Tawag yung sing na eh. Kapila de. 5 do. 5. Ay, pinayan. Hello, opo ikot. Pwede see you dong. Kaya lang ko sila yung pangipon. Pila ning isa kay nanay de? 40. 40? Walang pang. Kani de pila na de? Pila? Kana de duha. Ya pilang iyok te ha. Gila nenek. 5 do. Ang mo dito rin. Yan eh. Okay pa pa yung gano'n ni Lahat. Okay puso te. Ha? Puso rin. Oh, isa ka puso dong de. Di mo kaon. Okay na ha. Oh, ayaw. Mabusang mo. Ay, lang ilapay ako ni Busong. Ay, Oh, wala balik. balik na lang. Balik taon na yun. Tagbilan ite. Ay! Ginta. 40 daw ka. Hagis na sa katis. Galing na po ang the plastic. Hagis. Hi, Twig! Twig! Hi, Twig! Takak din. Lahi na, duha na. Hi, Twig! Kami isa kasama na isa. Kuni lang ako sa Kaupat kami mo Hi, rin. Twig! Twig! Hi, Twig! Hi, Twig! Twig! Hi, Twig! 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 Hi, Twig! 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 Ito to nga nanay de. Hanggang. Oh, mas ganahan ko ani kay umok. Ulay kuwan ba? Di wala sa Bye. ba? Ulay pait. Okay, uy park no. Bas. Ang iyong uyo kami. Ayang uyok ko lang. Pila na niya. Duha bitsin ko na yun. Duha anak. Duha? Na may puso. Bilang yung 5. May white. Ay, yan. Sana. Ay. Right. Bilang niya. Kuring ka din.
Hindi ka magtesto kan? Ganun ka? Agsa tayo. Ano isa? May kung mga yung plastic. Plastic din. Plastic din. Tapi lang kait. Apa nama? Guard, what is it? Apa ka? Ano naman dagdag sa inyo? What is it? So, sagura. Ano yun? Dua ka ganggang, te? Pero mo dito yung isi rin. Depende sa inyo. Huwag lang isa dong bigo. Pero glove, doon no, balagon sa iyo. Awa. Hindi ba ako kakutsak wakta deh? Natimbol kita. Asa yung native? Isa episode nga. Isa ate. Isa ka sa asa. Pila na? 35. Sige ka na. Wala niya, siguro ko dito din.
Bumbal lagi no. Ay, tapi na de. 15 lang boss. Oh, 15 lang de. Sorry. Oh, oh, pwede rin na yung boss na. Babae. Sana sa nina ba? Ah. Dessert. Di pwede rin sa mga babae boss. Pasok ikaw. Pasok ikaw.